First time namin nag-meet, nag-check-in pa talaga kami agad. Ni Prof? Pero nag-start siya nung broken-hearted ako, nag-message siya sa akin sa Messenger. After 2 days, yung conversation namin is napupunta na sa medyo malaswa. That time po kasi, we're in a situationship. After few weeks, na-feel ko po na sobrang dalang na niya mag-message sa akin. So yun, kinonfront ko na siya that time kasi na-depress po ako. Lagi ako nag-overthink bakit hindi na siya nagme-message sa akin. After nun, nag-stop na po yung situationship namin. Nakapag-decide kaming dalawa na magiging fubo na lang po kami. So, kailan kayo nagkita? After 2 months po. First time namin nag-meet, nag-check-in pa talaga kami agad. Ni Prof? Pero yung first meet-up namin, sabi ko, gusto kong mag-date muna tayo. But siya ini-insist niya na mag-check-in na daw po muna kami. Kasi once na may nagkaroon ng something sa amin or may nangyari sa amin, sabi niya, parang doon na magsa-start na makikilala namin yung isa't isa. Wow, ano yun? Initiation rites? Ganon? Nung nandun na po kami, ayaw niya akong sunduin sa labas kasi yung hotel is nasa tapat lang or malapit lang din sa school kung saan siya nag-work. Tapos, nandun na po kami sa loob. Hindi niya ako hinahawakan or hindi man lang kami nag-holding hands. Ayun, 3 hours lang po kami nag-check-in pero parang saglit lang po kami natapos. Kasi pagod daw po siya, may class pa siya after nun. Then after nun, ina-expect ko na ihahatid man lang niya ako kahit sa terminal. Pero hindi po, pinayaan niya akong lumabas ng hotel na mag-isa. After po ng day na yon, hindi na po siya gaano nagpa-message sa akin. Sobrang dalang na po. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito, eh. Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.